Oh. Oh! Amoy mayaman! Hello! Hi mabuhay! How are you guys? I am Anjhae and today we are gonna be doing an unboxing, and it's not Lazada and Shopee. It's a skincare from the very famous YouTuber, #1 YouTuber of the Philippines, none other than super duper beautiful Ivana Alawi. Yes, meron po siyang skincare line, and I'm so excited to unbox this. Hindi pa natin siya mari-review, pero i-unbox lang natin kasi give me 2 weeks para magamit ko siya at ma-review natin kung okay ba siya para sa aking skin. Kasi as you all know, my skin naman is really not that good. It's very sensitive, it's very arte. So, yan, itry natin. Pero buksan muna natin. Okay, let's go! So guys, napanood ko yung video ni Ivana na meron siyang skincare. Talagang nag-order agad ako pagka-upload niya ng YouTube. Kasi alam naman natin na super kinis ni Ivana, right? And I really wanted to become that super duper kinis. Hindi man lang kasing puti at kasing ganda, pero kasing kinis lang ni Ivana. Kaya umorder talaga ako lahat ng products niya. At nandito na siya lahat. Guys, medyo natagalan nga lang mga 2 weeks bago tumating. At saka walang i-follow up niyo siya sa Instagram kung umorder kayo. Kasi malayo ako sa Lucena pa ako, kaya medyo siguro natagalan din. So yeah, let's go and open natin. So yan, open na natin. So lahat ng set in order ko para tingnan natin kung okay pa yung line. At saka kung okay siya. Hindi naman siya ganun kamahal actually. Parang kasing price siya ng mga normal na nabibili natin na mga sabon. Ganyan. Kaya umorder na ako ng isang set. Tsaka may discount kasi 30% din yun kapag isang set nyo binili. Sayang naman yung discount, diba? Kung hindi nyo i-avail. Kaya yun lang yung araw na yun. Ewan ko ngayon, feeling ko hindi na siya sale. Kaya yun. Tsaka pwede kayo mag-member kung gusto nyo. Excited guys! I'm so excited na! Let's go and open. Oh, ang daming mga naka-balot na balot. So first, from the package is the soap. I think this is the Glow Kojic Whitening Soap. Ayan guys, this sakto wala na rin kasi akong sabon na ubos na. Ang ginagamit ko ay yung kay Mama Ann Clothes na Kojic na for sensitive. Ay ubos na, sakto. So ayan, na-order ako. This is the Glow Kojic. I think this is 119 pesos. Ayan, medyo malaki siya. Ayan, expired niya is 2023 pa. Sana na siya, yung gupit-gupit na, ay gupit-gupit, yung putol-putol na kasi pag Kojic kasi mabilis siya matunaw. So, ang ginagawa ng iba, hinahati-hati. Yung kay Mama Ann Clothes, nakahati na siya. So, hindi hassle-free niyang hatiin. Ito, hindi ko sure kung hati na siya. But, ito, this one. Glow glycolic acid. Hindi nga lang siya nasa carton. Wala siya sa paper square na box. Sa box. So, mahihirapan tayong ilagay siya sa lalagyan. So, hindi siya hati-hati. Hindi pa siya hati-hati. But, guys, this is the soap. Glow Kojic with glycolic acid soap. Ayan yung tsura na guys. Ivana Skin. Ito si glycolic Kojic. Ito namang next is si charcoal bar. Ayan. Mag 129. Mas mahal siya ng 10 pesos kay normal na Kojic. Siguro ito ay for boys. Kasi sabi ni Ivana, ginagamit daw ito ni Hash. So, for siya, brightening and antibacterial. Ayan. The charcoal soap. Ito naman si charcoal bar.
Kasi charcoal nga eh. Si charcoal, wala masyado siyang amoy. Siyempre, hindi siya katulad ni Kojic na very, alam niyo yun, amoy sabon. Ito hindi. Next naman is the whip bar. Ayan, hindi ko rin alam kung ano yung whip bar. Hindi pa ako nakatry ng whip bar ever. Pero meron akong binili. Hindi ko pa siya nagamit. So, itong whip bar ay, hindi ko alam kung anong pinagkaiba niya sa normal na soap. This is 199 perfect whitening whip bar. Pang whitening pala ito. 110 grams. So, pwede kaya ito sa face. Ayan, tingnan natin. So, ayan. Medyo parang mas mataba si normal na bar. Whitening and moisturizing. Perfect whip bar with snail extraction nakalagay. Ayan. Ayan. Mas mahal siya ha. Pero mas mataba ito. Ayan. So, ito na guys. Tingnan natin ang laman niya. When you open it, may kasama siya scrub. So you gamit it with kasama ng ganito siya. Okay. Pero pwede mo naman add-same kung ayaw nyo ganyan. Pero mabango. Ang bango niya, grabe. Pero ganito yata talaga siya ginagamit. May kasama siyang scrub. Kaya siya whip bar. This one naman is the lotion. Ivana Skin Lotion. Beautifying Body Milk. Yan. Ito naman ay $3.99. Oh! Mahal. $3.99 for 200 ml. Medyo mahal siya ha. Kasi hindi siya ganun kalaki. Pero, yan. Ito yung lotion. Ito pwede natin itry ngayon. Gusto niyo ba itry natin? Sige, wait. Buksan ko lang. So, ayan. Ito yung lotion. Hindi natin ito mabango. Ito yung packaging niya. Yellow, parang gold. Yung Tapos may butterfly. Kayang flavor nito. Flavor. Ano kayang amoy? Yan na. Konti lang eh. Yan guys. Parang walang amoy. Wala siyang amoy. Oh! Amoy mayaman! Bakit amoy mayaman siya? Ayan guys. Kaya, kaano naman to gamitin? Parang sayang naman siya gamitin. So, ayan po siya. Ang bango! May donya. Bakit ganun? Nakaka-whitening kaya talaga siya. So, malagkit siya. Ayoko ng gantong lotion kasi pawisin ako. So, pag ganito yung lotion, times to yung pagkapawis ko. Ayun na, namamawis na ako. Ano siya? Sticky. Sticky siya. So, ayun yung first reaction natin. Sa whitening, try natin kung whitening ang ating braso sa lotion. Okay? Yun siya. Paano siya? Maglalak. Wala siyang lock. No? So, pag gusto niyo i-close, gaganan niya lang guys. Ganyan niya lang. Pihit niya lang pa left. So, pag open, ganyan. Dapat naka-ganyan siya. Naka-gilid. Tapos pag close, naka-ganyan. Okay? Okay, last but not the least, this is the rejuvenating kit. Ayan. Ang ganda ni Ivana, gaya. Sana all kasi ang ganda ni Ivana. So, ayan. This is 499 pesos. Yes. 499. Ang binayaran ko lang is 1,000 plus. Kasi nga may discount pa 30. Ivana 30. Paano i-open? Ayan na guys. So, when you open the box, it's right here. The kits. Paano ba ito? Mas masira pa din. Ano ba siya? Itulak ko ba? Ano ba ito? Ano ba ito? Masisira naman. Okay. Yan, gaganyan pa. Yan. Ay! May nalasira yung papel. Ito
Magayosong kit. Oh. Yan, 4 items ang laman niya. So, meron nakasulat dito sa loob na letter. Hindi ko lang mabasa. May letter sa loob. Guys, may love letter si Ivana. Katuwa naman. Ayun sabi niya. Say hello to your new glow. Hi, I'm so excited to be part of your journey to achieving that glowing, radiant skin. It took me several years to perfect the formula of the products because you deserve the best. This is what I have been using, and I'm so happy that I can finally share it with you. Stay beautiful inside and out. I love you, Ivana Alawi. Kilig yan. Ang cute naman. Thank you, Ivana. Sana maging rin kami, beautiful like you. Yarn. Glow toner. Siguro ito yung toner. Yan yung lalagyan. Kulay green. Cute. Toner. Tapos wala nakalagay ang si Glow Night Cream at saka ito, Glow Night Cream. Nandito pala yung sulat. Glow Night Cream. Tapos Glow Day Cream yung isa. Yan, dalawa. Day, tas night. Tapos ito naman si Glow Kojic Bar. Yan, may Kojic Bar din siyang kasama. So, bali 4. Isa siyang set na pwede mong gamitin. Yan. Ito naman tingnan natin ang laman. Ito naka-box, oh. Sana lahat nakaganto para may lalagyan siya. Glycolic whitening and exfoliating. Parehas lang pala to eh. Parehas lang pala guys. So, kung sinong mas malaki, feeling ko parehas lang. Ito may kasamang plastic. Ay, mas malaki to. Yung nakahiwalay. Pero, kasi 135 grams to nasa set, Rejuve set. 135 grams. Tapos, ito namang si regular. 135 din. Pero, mas mataba siya, ha. Mas mukha lang mas madami. Pero, siguro lang, sa paggayat lang ng soap. Pero parehas lang sila ng grams. Parehas lang pala to. So, bali dalawa yung ganto ko. Tapos, may instruction dito kung paano mo siya i-use, gagamitin. Nasa likod po yung mga instruction. Yan. So, ayan. Very excited na ako. Never pa ako nag-Rejuve ever. So, this is my first time to use the Rejuve. Kaya, I'm really excited to try this out. And meron daw mga panunuklap na magaganap. So, sana okay siya sa akin kasi sensitive yung skin ko. Sabi naman ni Mona, si Mona kasi sensitive din ang skin niya, diba? Umeffect naman sa kanya, tsaka kay mother, kay Mami Alawi. So, ayan. Sana okay din siya sa akin. Siyempre, iba-iba naman tayo ng skin, diba? So, yun. Very excited na to try them out. And bigyan nyo ako ng 2 weeks para ma-review natin, ma-full review natin itong mga to. And, ayan, I love the packaging. It's so cute. It's green. So, yeah. I think, that's it. Kompleto naman yung mga items, mga product. And, excited na akong i-buksan sila at i-gamit at ipakita sa inyo kung umeffect ko siya sa akin. Bali, hahatiin ko na lang yung, syempre meron naman akong 2 braso, 2 legs. Pwede ko siya i-try sa part ng katawan ko, iba-ibang part ng katawan ko. Siguro 2 weeks para sulit natin kung okay ba siya. So, yeah, I think that's it. For the price of it's very affordable para sa akin ng mga products ni Ivana. For her, super sikat niya and number 1 YouTuber. So, to have this kind of very affordable items, maging kasing kinis natin si Ivana. Yung lotion nga lang, medyo namamahalan ako din sa lotion. Promise. Kasi, $3.99. Hindi siya masyado malaki. And, pero yung amoy niya talaga, alam niyo yung
kung saan nakatira si Ivana din sa ibang bansa. Parang ganun feeling ko, ganun. And, ayan. Ito lang yung hindi ka yata kulay green, no? Mm-mm. Very premium siya kasi nga, for 399 siya. So, yeah. I'm very excited to try them out sa mga iba-ibang soap. Hindi na ako mauubusan ng soap, guys. Ang dami ko ng soap. So, yeah. I think that's it for today. Thank you so much for watching this unboxing. Don't forget to subscribe to my channel. Also, follow me on all my socials. And I will see you guys again on my next vlog. Bye!